500 seedling itinanim sa Pangasinan Eco Park sa pagdiriwang ng Arbor Day. Para sa detalye, narito si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Humigit kumulang 500 siling ng iba't ibang uri ng puno ang itinanim sa Pangasinan Eco Park sa Barangay Kayanga, Bugalyon bilang pakikiisa ng pamahalang palalawigan ng Pangasinan sa pagdiriwang ng Arbor Day at National Disaster Resilience Month. Kabilang sa mga naitanim ang nara, batino, kasoy at guyabano bilang bahagi ng patuloy na pagpapatupad ng Green Canopy Program. Just an update, formally nakapag-submit na po tayo ng all documents para sa ating GSOP, yung Special Gratuity Permit po natin, and magkaroon po tayo ng tenurial instrument para yung 20 hectare na nandito po tayo ngayon ay lalo pa nating mapaganda at maayos. Layunin ng programa na makapagtanim ng 1 milyong puno sa iba't ibang bahagi ng lalawigan bilang pangmatagalang hakbang upang mapalawak ang luntiang kapaligiran at makatulong sa pagtugon sa epekto ng climate change at global warming. Pinangunahan ng mga empleyado ng Kapitolyo gamit ang mga seedling na nagmula sa Provincial Agriculture Office. Ayon sa pamahalang palalawigan, seryosong ipinatupad ang Green Canopy Program sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na monitoring ng Office of the Provincial Agriculturist upang matiyak na nabubuhay at maayos na lumalago ang mga naitatanim na puno. Sa kasalukuyan, tinatayang mahigit kalahating milyong puno na ang naitanim sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan mula nang inilunsad ang Green Canopy Program. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.